Yun na. Yun na. Kumagat yung kay Delby sa stick. Naku, sa stick lagi kumagat. Ayun mga kagamba, panoorin natin itong itong tournament natin, si Delby versus Big Dish. Yan, panoorin nyo, magandang laban itong mga ito. Third round natin kontra kay Big Dish, Delby TV. Delby TV versus Big Dish. Yan. Sino magkalaban? First bulos mga kagamba, nasaanan si Delby, nasa kaliwa si Big Dish. Agad. Ay, yari yung sabi Oh, mo. tumakbo. Yan ba yung transparent? Oo. Kalagpasan. Oo, Odi lang, ito na Odi. Wala pa mga kagamba. Kuya Odi. Natakbo yung kay Wala pa rin. Kay Kasi kayo sumuntot na kayo. Logi kami kay Big Dish eh. Lumabas dito, temperature is too high. Meron gagamba sa Minute siguro cellphone mo. sa kaliwang kamay. mainit ang cellphone na kasi nakailaw eh. Ngayon, pati mami. Delby, nasa kaliwa si Big Dish, mga kagamba. Yan. Maglaban ka. Yung Tatalin. talaga. Yan yun sa north eh. Yung sa Laguna rin, gano'n. Patayang ba? So yan, pangapat na pulos. Yun na. Yun na. Kumagat yung kay Delby sa stick. Naku, sa stick lagi kumakagat yung kay Delby, oh. Sa stick lagi kumakagat kay Delby. Ayun na, Ako. Ayun, lumalaban yung kay Delby, oh. Hindi kasi kay Big Dish eh. Ayun na. Ayun na. Kasi sa Magandang laban. kanina pa dapat yan eh. Sa stick lagi kumakagat Hindi kay pa Delby. kamagat si stick eh. Ayun, bilot. Oh. Sa akin lalo, kanina pa. Hindi niya kinakagat ko eh. Hindi niya kinakagat Hindi sa akin. kinakagat pa. Pero sa akin, nakagat yun tapos na. Yun, nanalo tayo. Pangalang laban kay... Panalo si Delby. Nakachamba tayo ulit. Temperature is too high. Si Big Dish. Thank you. So yun, napanood nyo mga kagamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Toy Mindo. Like and share po. Bye!